Bay, Unsa man bay? dula ta. Dula? Dili, dula. Ay, dula. Sige, dula ta. Ang una ma in love, pildi. Huwag mo na sana akong pahirapan pa. Kung ayaw mo sa'kin ay sabihin mo na. Bay, nga nung pildi man. Kung sama sa bula, willing man ti kasalon. Basta para sa'yo ako'y magbabago kahit mahirap. Kakayanin ko dahil para sa'yo. Salon? Kapila naman ako naghatag og chance, pero wala. Nagmahay ratsyakon ko. Bay, ang gugma, murag basketball. Pag na free throw, na chance. Pag naapoy foul, na mahayay. Pero para sa ako, importante Japon ang rebound. Kaya di ti ka kaya pisagdan na makuha sa lain. This guy